Hello guys, good morning! This is my first vlog dito na nandito tayo sa Baguio. So, nag-film lang ako ng Get Ready With Me. So, kung ipansinin yung kilay ko, I know, parang sobrang over ng kilay ko. Anyway, anong oras na ba? So, 9:55 na, magte-10 na. Mamaya pa yung lunch namin, 11:30. At nagugutom na mi. So, ito ang ating view. May nakakatok. Ay, room service. So, ayun, nagtanong lang sila ng room service. So, ito ang aking view from here. Sige, di ba? Nakita nyo talaga. Ayan. Ala, nakita nila ako sa UV, nakakaya. Ayan. Tiyanan. So, ayan yung laptop ko. Ito, napakalaking mirror. Tiyanan. So, here is it. Tiyanan. Ito yung mga damit ko. Kaya ko na sila nilagay dyan. Kasi 1.5 day lang naman kami dito. So, ayan na lahat ng options ko. Ayan yung mga bed. Sobrang gulo. Ayoko pa magpa-room service. Kasi di pa naman masyadong guys. Ayan, meron akong tatlong iba't ibang uri ng footwear. The kitchen part. Ayan. Ref. So, this is the CR. Tiyanan. So, ito ang aking mga dalang skincare for this trip. Ayan. Gugutom mga atin nyo kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. Kasi nakarating kasi kami dito ng mga 4. Mga almost 5 a.m. na. Tapos yung tulog ko sa van, as in siguro mga 1.5 hour lang kasi bumpy yung road, tapos, syempre, pag sa NLEX, mabilis. So, hindi ako nakatulog ng maayos doon. Tapos, pagdating dito, nakatulog na ako, 6:00 na. Tapos, nagising ako ng 9. Hala, mga 4-5 hours lang yung tulog ko pala. Sabog na sabog atin yung ngayon. Nahihirapan lang ako dito kasi, ang layo ng mga, ng mga sakit. Ang hirap mag-charge. Ay, 10 o'clock na. So, dapat ngayon pa lang ako gigising, pero nagising na ako kanina. Ano pa bang gagawin natin? Wait lang, nawiwiwi ako. Halo na din tuloy ako. Hello guys. So, nandito kami ngayon sa Cafe by the Ruins. Ayan, this is Ate Kat. Ate Rose. Hi. And Miss Queenie. Yes. Ate Queenie. Ang aming binibini, Pilipinas. Yes. Everybody, let's eat. Ito yung cabinet nila. Sobrang dami pala. Sabi ni Kuya, 1 serving lang per tao. Ito lang yung 1 serving nila. Sobrang dami. So, lahat kami, pag nag-in-order, yes. Kasi ayun, meron kami sinilang. So, sabi ni Kuya, pag isang tao lang daw yung sinilang na yan, pag isa lang daw yan. Hello guys! So, nandito na kami ngayon sa Strawberry Farm. Pero sa labas pa, ayan, we're trying out the strawberry ice cream. Sabi ni Kuya, pang DQ daw. Totoo naman. DQ. DQ wala. IG, FB, Twitter, Snapchat, pang relationship goals, babe. May credit card pa si Kuya. Saan ka pa? Try to say goodbye. You. Hello po. Ate Rose. Pero naka-heels kasi siya eh. So, na-realize ko na yung outfit ko, hindi siya pang strawberry fest, pang panagbenga. Kita mo ba kung ano yung outfit ko? Oh, nakiki-BoyBandPH ako. Lalo na yung sa may medyas eh. Oh. Pa-denim. Hello, sunflower, everybody. And a lot of strawberries. Naka-black heels ako, guys. Talagang pinupush ko talaga itong nilalakaran namin. Sabi hawiin lang daw. Hawiin natin. Ay, hindi pa siya hinog. Look at this. This is so beautiful. Ito ang ganda. So, ang hirap maging vlogger.
vlogger habang namimitas. Ulit. Yep. Mga sa nga pulong at kilo, kuna na mo. Ito, dami. So, tapos na ako mag-pick ng strawberries tsaka ng phone, charot. Diyan ko lang nilagay yung phone ko kasi nalalaglag. Pero ang dami ko na-pick ng strawberries sa ilalim. At sobrang init. Sobrang thankful ko na yung makeup ko puro SPF kanina. Hindi na ako nagsisisi kung may white cast man o kung ano man. Wait na lang natin sila kasi hindi pa sila tapos. So, I'm right here where I belong. Charot. Dito na yun. Ito talaga inspiration ng damit ko, guys. Kuya, binalikan kita. Thank you, ma'am. Bumalik si madam, ma'am. Yung cup, ma'am. Saka mo na yung akin. 50, ma'am. Pero ibibigay kong free yung cone, ma'am. Kasi yung 50 mo kanina. Kukunin mo kay kuya. Di ba nagbigay ka ng 50 kanina? Oo. Hi guys, andito na tayo sa TNT booth. Thank you talaga. Thank you so much sa effort mo. Bye-bye, ingat ka. Nakakata si ate kasi, anong tawag dito? Galing pa siyang Pangasinan. Tapos, yes. Kamusta naman ang nahulog kanina? Ako pinaalala. Ayun, galing pa Pangasinan si ate nakaka-touch. Anyway, andito na tayo. Uy, halika mga friendship. Ay, may pa-ringlight sila. Charot. Ay, palagi na lang po sa Hold tight, I promise it gets brighter. And when it rains, I hold you in inside her. I won't go what not. So, galing kami dito. Napakalaking iPhone na may emoji. So, yan, ganun. Nagwalwal dito sa... Okay, next! Dito. Pasito, pasito. Oh my God. Wala lang kami ibang ginawa dito. Sumayaw lang kami na sumayaw. Ay, natin. Tatlo po. Hello, everybody! Andito na kami sa loob. Waitings lang kami sa mga sa mga Papa Boys. Charot. Sa BoyBandPH. Kumaki.
Ang cute ni Russell! Nakakaasar! Wala, banana. Long hair, short hair. Long hair, short hair. Sumigaw ang long hair! Ang dami! Ako hindi ko alam eh. Basta alin sa dalawa eh. Pero kung magiging pamipiliin talaga ako. Pipiliin ko short hair. Kasi long hair na ako eh. Yung ba Paano yun? Paano yun? Ano yun? Yung ba yung ganun? Is it? Oo, di ba? Okay, sabay-sabay. Try natin. Okay. Ayos Hey, yan. hey, hey, hey. Ay, Try wala. na natin. 5, 4, 3, 2, 1, go! Walang music. Sabi mo, kailangan akapela. Pwede ba music? Ala, sige, try na natin. Akapela, akapela. Kasi kapag yan. 5, 6, 7, 8. Once again, ladies and gentlemen, put your hands up for the BoyBandPH! Grabe, sobrang happy ako para kay Rose. Kung may happy man sa amin tatlo, si Rose yon. They are here. Hindi na acceptable yung mga mukha namin, pero whatever. Hindi na acceptable Para sa yung inyo mga- guys, para sa inyo, aano natin sila sa vlog. Ipipilit natin. Okay, let's go. Let's go guys. Hello po. Hello! So, ayun yung first part ng vlog. I know, sobrang nakakabitin. Nakakainis talaga yung part na hindi ko sila nag-vlog. Parang ayun na yung pinaka-highlight ng event na yun. Tapos, wala akong vlog sa kanila. I'm so sorry. Ayun pa lang yung first part ng vlog. Meron pa tayong part 2 kung saan gumawa kami ng aming sariling pizza. So, i-edit ko pa lang yan kasi kakauwi ko pa lang. Pero anyways, ayun lang guys. Thank you so much for watching this vlog. Stay tuned kayo dun sa part 2 and I will see you in my next one. Bye-bye!